ada yang mau ulus mitos na. Oke ra? Saan mo kayo anak? Dapat lagi mo pantay. Hindi na to? Hindi na lang yung anak. Sakit kamay. Sulay na dyan. Ang bana ron. Ang bana sa man. Gilid. Ano pa bana? Ano ka? Ayaw na ni nanay kasi ako gaganina. Laki. Ago ang git siya. Ayan na tayo. Sabi mo kung kabawa siya. Sabay ang tubig. Ayan na nay. Tayo nang Alvin rin nakakuhan di ay. Maganda na sa pilikap no? Alvin. Oo. Ito magkagilap. Asa mo sulti sa una nga nagkamang siya. Dali. Ingon na siya. Alvin. Mamati. Ini katunin niyo sa driver. Bagura ba ito niya na Sayang man. May man po sa momentum. okay, natunan ko na siya inyong napadaan. Ang ilang report. Saya ng orso. Huwag ko kaya dato. Hindi.
minuton mang diha ila padang. Hmm? Ha? Eh? Ya. Gana sang irik. Ayar kay nanay eh. Pagkapaganina ah. Nakilap ka na ba? Tanaw, dan ganon. Sige, kay katawa. Wala agos na na. Ano, ay narabo ko sa bukid. Pero wala ako ba kuma. Wala ka sulay pasakan. Wala. Wala may bisakan ng bisan. Ay, susana dia mais, daghan. Okay. Mama, 69 na edad mo, basak pa na eh. Asawa ka na dito? Ako ang mga Mama niya. mga mo. Ay, manapuyo. Pasakan. Ano mo siya? Ano siya? Doon? Patanaw. Mamalita, di naman to. Kato yung banas, kapatid ko, lolo na ko. Kay Huwag gina bang? si lolo o kapatid mo.